Can you see this? Okay na po, sir, niyo. Alright. Siguro may kailangan akong i-tweak din doon sa rule, ano? Apart from the chat, kapag medyo may critical, just call my attention and say, sir. Okay? I will be okay with it naman. What I was presenting kanina was yung module 1. It's all about yung kagaya ng mga diniscuss ko, no? So binrowse ko lang siya. Ito yung module, ito yung mechanics, ito yung fundamental concepts, idealizations, etc. Basically, ang sinasabi ko na dapat sobrang comfortable kayo would be yung ganitong example pag nagko-convert kayo. Anyone who'd like to do a review ng pagko-convert, give me a chat, direct message. Okay. So, halimbawa, 2 kilometers per hour. Sige, we will do that. 2 kilometers per hour. We all know that this is a unit measurement for, I'd call on a name para mas interactive tayo. Jerome Baltazar, present? Present po. Okay. Anong dinedescribe nitong quantity? This is a unit of measurement for what? Kilometers per hour. Velocity po. Okay, velocity. So yung mga ganon, sobrang basic yun. What gets to your mind will be ano yung mga unit of measurement doon sa velocity. We have distance, we have time. Gusto daw niya gawing meters per second. Di ba? So ito yung madalas na nakikita niyo sa sasakyan, kph. Pagdating dito sa meters per second, we just go to the basics first. Ang pinakamahalaga, sabi ko, kapag nagko-compute, nagko-convert ka, will be presence of mind. Kailangan kilala mo siya na ganito siya. Whether isulat siya na kph, diba? kph, or ganito, kilometers per hour. Tapos siya ka magko-convert. Number 2 rule, algebra, kailangan yung units na gusto mong i-eliminate, magkakahiwalay siya. So in short, by fractions, kung numerator to, may denominator dapat, and you do the conversion metrics. So that applies to basically everything na kailangan mo i-convert. Let's try. Let us try. Slugs. Okay? Halimbawa, how do I do it better? Sample tayo. Kailangan, hindi. Okay, is this clear? Sa screen, 1.25 kilograms kailangan maging Newton. How does it become a Newton? Simply 1.25 kilograms. Okay. Paano mangyayari, di ba? Naintindihan natin na 1 kilogram rather, this being mass, ito, force. So, pag ganyan, papaisip ka, kailangan mo ba siya i-convert o lalagyan mo ng gravity? Lalagyan mo siya ng gravity. So, therefore, magmumultiply ka lang ng 9.81 or 8066 na meters per second squared, magiging Newton na siya. Okay? But basically, sige, so conversion,
this might be getting out of hand, mga complicate. Sa engineering mechanics, ang kadalasan mo lang na i-convert will be distances. Okay? So ibig sabihin ko doon, ang kailangan mo na medyo kabisaduhin will be feet to meter. Kasi British, tapos System International. Yan lang. Kasi pag meron ka na ng feet, alam mo na 12 inches yan. Di ba? Pag meron ka ng meter, alam mo na 100 centimeters yan. At alam mo rin na 1,000 meters will be 1 kilometer. So, yung mga ganun lang. Yan lang yung totally kailangan yung ma-convert dyan. More so, engineering mechanics focuses on trigonometric computation. So, conversion, sample natin, isa pa, just for katuwaan lang, convert the quantities 300 pounds times second and 52 slug per cubic feet. This is density to appropriate SI units. So, sample, ito, pound to second. Itong 4.448 newtons equal 1 pound. Yan, pwede nyo ring medyo kailangan pina-familiarize o kabisado yan. Kasi para ma-eliminate mo itong 300 pounds, okay, kailangan mo ng conversion factor dito, which will be ito, 4.448 newtons equals 1 pound. Eliminated, matitira, newton. Ganun lang siya ka-intuitive. Pagdating sa slug, i-clear ko lang yung drawings. Pagdating sa slugs, slug per feet cube, isulat mo rin siya ng ganyan. 1 slug, 14.59 kilograms. Basically, puro elimination ka lang dyan. Okay? 1 feet, ito yung sinasabi ko kanina, kailangan medyo familiar kayo dun sa 0.3048. Pero teka lang, may cube. Bakit? Kasi naka-cube to. Diba? So, a-applyan mo siya sa labas. So, pag kinumpute mo yan, ito yung lalabas. Nasagot. And then basically, nothing really magical doon sa pagko-convert. Okay? I hope that was clear. If none, we will do another, we might need to do some different session review for conversion. If that's okay na, then we can move forward. But basically with conversion, you must not be missing out. Ibig sabihin ko doon, it's all algebra, cross, and elimination. Pag babalikan ko, it cannot be easier than 2 kilometers per, ito yung pinaka-concept, 2 kilometers per hour, gagawin mo siyang meters per second. Basically, maghanap ka lang ng mga unit conversion factors na kung saan mag-eliminate sila, magka-cancel out sila. And when they're canceled out, you approach and arrive to the unit of your intended output. Tsaka mo lang siya i-calculate. Okay? That has been a short discussion for conversion. Let's focus more on engineering mechanics with how important they can be pagdating sa analysis. Okay. Sabi ko, ang pinakamahalaga will be concept, understanding conversion, understanding. Basically, in conversion, medyo sobrang basic pa rin niya. Bago ka mag-mechanics, you should understand this. So, review lang yan. Ang pinakamahalaga dito will be going back to the scalar and vector. Tapos, pagdating dyan, sa buong module na to, what I can see is important would be your memory of trigonometric equations. Yung cosine law, tsaka yung sine law. And, of course, yung sikat na Pythagorean theorem. Kung ano yung kalalabasan niyan,
Yung SOHCAHTOA, actually, hindi ko na isusulat. Medyo mas matagal. Yung SOHCAHTOA, if you are given a right triangle, okay, this will be alpha. This will be bravo. Kailangan ang sinasabi ko dito, pag may right triangle ka, nasa utak mo na, ilang degrees to? 90. Ilang degrees angle meron sa isang triangle? 180. Mamamagic mo na yan kung ano yung angle nito if given ito. Kung ito 30, yung bravo, yung alpha mo automatic 60. And likewise, it will be very useful dun sa mga susunod na examples. Para saan ba itong mga to? Punta tayo sa module 2, which I found is more immersive and engaging pagdating sa mechanics. Module 1, meron ba kayong copy? Binibigay ito sa inyo? Itong na-share sa akin na modules. Who can answer? Maris? Sure, ano po yun? Oo. Meron kayo nitong module na to, yung sinishare ko sa screen. Yes po, sir. Meron po kami lahat niyan. Meron din kayo nito. Okay, so that's good. Itong module 1, ang nakikita kong relevance nito will be an introduction to what you should have before we proceed. So, halimbawa, ano yung mga kumbaga takeaway points dito? Number 1, yung nadaanan natin, conversion. Number 2, knowing scalar and vectors. Number 3, itong cosine law, sine law, tsaka yung Pythagorean theorem. Number 4, example problems. Ito lang binibigyan ko ng example on how these vectors are used to represent triangles for you to find na yung mga sides na yun sa triangle, representation lang din ng force yun. Pag ginamitan mo ng angle, you're also still able to find out yung mga unknowns or pinapahanap. Diba? Cosine law lang din to. Sine law, etc. Saan tayo? So basically, trigonometric review yan, yung module 1. Sample na natin. So for sure, ito nasagutan nyo na rin. How I will answer this is, halimbawa, determine the magnitude of resultant force acting on the screw eye and its direction measured clockwise from the x-axis. Pipili ako ng isa, tatanungin ko kung same understanding. Si Angeli Rabago. Hi, Angeli. Present? Yes po, sir. Okay. Yung familiar ka dito sa number 1 example na to, no? Yes po. Nadaanan nyo, okay. Tell me how you would approach this. I just like to understand kung paano yung turo sa inyo. Bali, kukunin po muna yung X and Y components po ng each force. Sa 2 kilonewtons po, yung X component niya po ay 2 cos 45 kasi po 45 degrees po siya. Tapos yung Y component niya naman po ay 2 sin 45. Tapos same lang din po siya dito sa 6 kilonewtons po. 6 Okay. cos 60 tsaka 6 sin 60 po. Okay, very good. Ayos, ayos. Thank you, Angeli. So, very good for that. Yun, actually, ganun lang din yung, sige, i-annotate ko. Thank you, Angeli, for sharing that. What I learned from my 3rd year in college sa engineering mechanics will be the use of theta x. Itong theta x na to helped me survive engineering mechanics. Why? Minsan, given ang angles, ito, malamang 30 to, diba? Kung 30 yan, measured from the vertical axis or vertical plane, imaginary. Yung cosine or sine theta x mo, mag-iiba. So what we have to understand here is kapag theta x, ang tinutukoy natin, imagine niyo lang lagi nyong
take into account itong plane na to o axis na to. So kahit paikot-ikutin yan, dito ka lang muna mag-concentrate. Ang lagi mong gagamitin na angle will be the angle that coincides with that plane and kung anong vector of force yung ina-analyze mo. So in this case, kung hindi pinapakita yung 60, okay? Halimbawa, hindi pinapakita yung 60. Anong gagamitin natin? Well, what you should use will be, halimbawa, yung 30 lang yung pinapakita. For example, hindi given yan. 30 yung nakasulat. Computein mo, kunin mo yung angle na magko-coincide doon. It makes your computations simpler hanggang sa maging sobrang familiar ka. Tapos ma-take into account mo na siya ay si theta x. Si theta x, okay? Pag nag-theta x, okay, mali. Pag ikaw ay nag-force, kung ano mang force yan na naka-incline sa theta x, nag-sin theta x ka, you will be getting the vertical component. Tandaan nyo lagi yan. F of y. Technique lang yan na so far naging very useful hanggang sa pinakadulo ng engineering mechanics. Believe me, old school yan and time-proven fundamental. Pag ikaw ay nag-F cosine theta, kung yung theta na yon yung naglalay dun sa x-plane, you will always get the x component. Kaya very good yon, yung basics niyan, you will get all these components, tapos saka mo i-summation, and you will get the resultant. At pag nakuha mo yung resultant niya, inverse tangent ka lang, one yan. Kung ano yung f of y or resultant ng f of y over f of x. And that will always be measured lagi dito sa from the x-plane. Kung saan man mag-fall yung force mo na kino-compute. Okay, so this might have already been computed. That's just an example of, again, emphasizing ano yung mga key takeaway and important parts sa module 1 nyo. So, importante yan. Pag pinractice nyo siguro to, very much comfortable na kayo sa pagko-compute ng vertical and horizontal components. Yan yung pinaka-takeaway nakikita ko dito. Alright, let's go to module 2. Force vectors and equilibrium of particles. Okay. Ano yung mga nakita ko dito na important? Ayan. Ayan, na-discuss din pala dito, di ba? So, it's the same way you would treat the slope representations. Very good yan. These are, tawag dito, vector analysis. Pero yung vector and scalar analysis would yield the same outputs. Depende lang kung ano yung problem na sinasolve nyo. Much more so, ayan, as discussed, much more so, in terms of convenience, babalik pa rin sa scalar analysis. Pag 3D, vector. This example is what we have discussed kanina, same with the example kanina, but in this case, what we are looking for and what we are emphasizing is, for example, determine the x and y components. So, cosine and sine din yan, diba? Pag nahanap mo yon, what is important is for you to always remember na kung x yung pinag-uusapan, if it's headed to the left, it's negative. If it's headed to the right, it's positive. So yung x component ng F1, negative yan.
Yung y component ng F2, negative yan. Bakit, sir? Pababa siya eh. Okay? So, ayun lang yung importante dyan. The Cartesian vectors, yung right-hand rule, ay assume and trust everybody is familiar with it. 3D plane, ito takes quite a review, but intuitively, anyone who would like to do another round of review for this coordinate direction angles also. Pero ang gamit nito sa application tsaka sa, believe me, ang gamit nito sa application pagdating sa trusses, method of joints, sections, wala pa kayo doon. Tsaka sa strength of materials, not so much. But as an engineer, kailangan naiintindihan mo to. Okay? We're clear with this part. Module 2. Nung binrouse ko siya, yan, puro exercises lang yan eh. Sige, anyone who'd like to ask anything from module 1 or module 2 para mas targeted yung ano natin? Sige. We can do an exercise from module 2 pagdating sa 3D. Sige, let's exercise that. Other than that, bago tayo mag-move over sa next modules, nakita ko yung introduction to moment and couples. Any other requested particular exercise o topic dito sa module 1 or module 2? Other than doing an exercise? Okay, so we will do an exercise. Two of my favorite questions from Ferdinand Singer. Meron ditong whiteboard, di ba? Annotate. Okay. Is Jamboard sa Google? Okay, sige. We can use this method instead. Teka. Para di na tayo pumunta sa Google. Everyone can see my screen? Sure, yes, sir. Okay, thank you for answering. Hindi ko na maklik yung chat box kasi. Okay, I will try my very best to do a quick review ng some trigo concepts. This is gonna be your x-axis. Yun lang, napakahirap talaga pag naka-mouse lang, ano. And yep. Yung blue, yan yung x-axis. Okay. Laksin natin. X, Y. Mali. Malinaw? Yes, po, sir. Malinaw po. Okay, sige. Sample. Bago tayo magpunta sa 3D. Meron kasi tayong sine law, cosine law, at Pythagorean theorem. Okay. Number 1 rule.
Kung kayo ay merong, hindi naman number 1 rule, pero number 1 wisdom. Kung kayo ay merong right triangle, okay, pwesto man natin dito. Si right triangle, automatic yan, kailangan ang memory nyo, familiar na kayo, na gagamitin dyan ay Pythagorean theorem. Why? Because this tells you that this right triangle already has the data you need. Meron kang right angle, meron ka na lang 2 unknown angles na complementary. Okay? Kagaya ng sabi ko, kung itong angle na to 20, anong angle to? Anyone? Guys, I'm breaking your your rules nung yung raise your hand muna kasi that will not be very effective sa online. Kailangan to engaging. I will manage naman kung medyo lahat nag-overlap. Okay, 70. You can unmute din when you answer. So this is gonna be 70. That's your intuition and it's correct. Pero paano kung hindi given yung angles? Ang given sa'yo, numbers. Halimbawa, ito ay 30. Ito, 40. How would you get alpha? Or how will you get bravo? Okay. How would you get alpha? How would you get bravo? So, Using ano po, sir? Yung sa tangent po, formula po sa tangent is opposite po or adjacent po. Pero tama, po, di ba? ano po, kailan po. Kabi ko lang pa i-pause po. Kailan. Kasi this tells us, sige, unmute muna ulit, thank you. This tells us a very quick technique na familiar tayong lahat. TOA, di ba? Opposite. Yes, sir. Adjacent. Ang dali ng computing yan, di ba? Wala akong calcu on hand, but you guys could do it for me. It's gonna be alpha equals inverse tangent of 30/40. Ano yung lalabas? $53 po. The very famous 63 point something yan, diba? Alam ko meron pang decimal point 36 pala. 36.87. 36. Okay, 36. Okay, anyone give me a chat kung gustong daanan paano lumabas yung tangent alpha equals 30/40? Huwag mahiya, you can send me a direct message. Okay, so anyone familiar with how alpha equals inverse tangent equals inverse tangent times 30/40? Ito lalabas. Okay, we're good with that. Ayun, that answers one of the questions. Kailan mo gagamitin yung Pythagorean theorem? Number 1, intuition. Number 2, paano kung hindi given ito? So, halimbawa, sample natin ulit. Halimbawa, ang given instead of that is ito.
56. Familiar din tayo siguro, di ba? A squared plus B squared equals C squared. In this case, yung C squared natin, ito siya. Yung C natin, ito siya. Yung A natin, whatever it is, ito siya. So, meron ka ng one unknown, you just do the algebra, makuha mo na rin yung B, and so on and so forth. That's when you know you use the Pythagorean theorem. Pero yung konsepto na mas gusto kong ipakilala dito sa inyo will be this one. If you are given this axis, number one rule, kagaya nung sa module 1 and module 2, okay, is to get kung ano yung angle dito. Whatever happens, yun muna yung i-solve nyo. Okay? Kapag naman, then you will be, kasi ang pinakatatandaan nyo dyan lagi, ganito. Yung vector na yan o force na yan, pangalanan natin siyang R. Meron niyang kaakibat na lagi siyang composed of an X component tinatawag na natin siyang R X component at meron siyang laging Y component. Yung Y component na yun, intuitively isipin nyo, limited lang siya kung gaano kataas itong R na to. 'Di ba? So, hanggang dyan lang siya sa point na yan. Kung gaano siya kahaba along the x-axis, yun lang din yung x component niya. And how you get it? Ayun, babalik ulit sa Pythagorean theorem. 'Di ba? So, everything is almost all about Pythagorean theorem. Kailan ka lang gagamit ng mga sine and cosine law? Well, kapag ka actually not that much pagdating sa engineering mechanics statics. Pinakatatandaan nyo lang is yung sine, cosine, tangent. Yung sine, cosine law kapag ibang triangles, hindi right triangle. But in engineering mechanics, almost lahat ng diagram, puro right triangle. Okay? Kapag lang meron kang medyo challenging o fun na yung instructor nyo medyo nagkaroon ng katuwaan, gusto kayong paglaruan sa trigo, tsaka lang kayo mapapagamit ng mga sine cosine law. Yun ay kapag merong mga ibang given na angles or kumbaga pag hindi nyo siya masolve sa Pythagorean theorem, tsaka kayo pumunta sa sine law or cosine law. That's gonna be the answer. Sir, palagi po kayo pinagkakatuwaan ng prof namin. Pag lagi kayo pinagkatuwaan, ibig sabihin, nagagalingan sa inyo. So, kapag hindi kayo na makasolve sa Pythagorean, tsaka lang kayo pumunta sa sine or cosine law. Tignan nyo ako actually hindi ako nerd sa math eh. Pero dahil lagi ako nagko-cosine, lintik to na yung ano. So, tama ba? R, tawagin natin siyang theta. R cosine theta. Ang lalabas, Ry o Rx? Anyone? Rx. Diba? Tama ba? Sir, hindi niyo po tignan nyo basta nabalik sa ano niyo, sa blackboard niyo po. Ay, Yung whiteboard. okay. Sorry. Thank you. Ayan, dito sa blackboard. Okay. Meron tayong R. Tawagin natin tong theta.
Tama to, di ba? Rx. Di ba pwede mo rin siyang iporma na ganito? You guessed it right. Familiar? Cosine law rin siya, di ba? So, basically, yung right triangle, yan talaga yung pinaka equipment and tool nyo sa engineering mechanics. Wala nang iba. So, okay na tayo dito. Anyone else would like to ask something about the use of cosine, sine? Siguro in my memory, ilang beses ko nagamit yung cosine, tangent, at sine law. Mas nagamit ko ito lang mismo halos yung nagagamit ko lagi. Hanggang sa nakapasa ng board exam. 85% of the time. Probably 90% of the time. Ayoko lang maging makulit, baka nga 95% of the time. 10 or almost 5% of the time, yung mga sine law na yan. But it is useful. Nasa isip ko naman yan pag medyo hindi ko siya makuha sa ganito. Sa cosine, sa tangent, sa right triangle Pythagorean theorem. It's all about just being familiar dito sa right triangle. Anyone? May mga tanong pa tayo dito? Kung wala, let's go to 3D. Ano pag 3D, sir? Parang medyo nagiging komplikado. Konti lang, pero hindi naman sobra. Kailangan mo lang maging grounded doon sa XY, tawag dyan, XY right-hand rule. This is gonna be X. This is going to be Y. Sir, nasan yung Z? Kapag ganyan yung tawag dito, kapag ganyan yung presentation, okay. Bukas natin ng konti yung Y. Yung Z mo, so lahat yan positive mas mahaba yung positive ko. Bukasan pa natin yung Y dito. Yan, okay. So positive yung Y pataas, positive yung X pa kanan. Sir, paano yung Z? Gawin natin kulay, pink. Pink tayo eh. Pink is 2022. Sabi nila. So, yan, Z yan. So, yung papunta sa atin, yan yung positive na Z. Mukha lang po, pero yan, Z yan. Malinaw? Okay, malinaw. Paano kung ganito? Gawin natin na mas medyo makikita siya. Lime ulit, lime. Okay. Nakahiga pa lang yan sa X and Y. Okay? So, meron yung angle. For example, ito, pangalanan natin siyang M. Meron yan angle M sa X and Y. Gusto ko siyang isulat na para medyo malinaw sa inyo. Sa X and Y siya. Okay? Sa X and Y plane, meron siyang angle M. Sige, sample tayo May kaklase kayo dyan, client Ranis. May nagtanong kasi kanina, nagpapa-review nito. Anyway, sige, sample natin. Si Leon Ali
Pidlawan. Present? Present po, sir. Okay. Kung yung M natin, 50 degrees Celsius. Okay? Halimbawa lang meron tayong isa pang angle dito sa y-axis nitong M. Anong angle na to? Tawagin natin siyang N. Anong angle niya? Sir, yung magnitude po ba is on y and x plane lang po? Or Yes, tama. Sa y and x plane lang siya. okay po, 40 degrees po, I think. Okay, tama. Hindi, wag I think. Ano sagot? 40 degrees Celsius po. Okay. Hindi. Degrees lang. Ano siya? Angle lang siya. Sorry po, sir. Kinakabahan ka ba? Opo, sir. Huwag kakabahan. Hindi ko kayo gagradean dito. Wala akong hawak sa grades nyo. Kahit tama o mali yung sagot nyo dito. Nagre-review lang tayo. Be comfortable. Thank you, Leon. Okay. Tama, di ba? Kasi 90 degrees siya, di ba? Complementary. Sir, paano kung inikot natin siya? Nakakapag-AutoCAD na ba kayo? 3D? Leon? Yes po. Okay, sige. So, sa AutoCAD, yung M, ni-rotate mo along the y-axis. Ano nangyari? Naging ganito siya. Napapunta siya sa tawag dito. Nagkaroon siya ng pagkakaiba, mas kakapalan ko yung thickness niya. In such a way na mas kapalan pa natin para kitang-kita siya. In such a way na nag-rotate siya sa y-axis. Paano mo ma-measure yun? Sir, parang mas gumulo tayo Hindi nagbabago yung M na shadow niya. How do we represent that? Ayusin ko pa ng konti. How do we represent that better? So may ganito siya. Okay. So meron na siyang ganito. Okay. Paano ma-represent yun? Nagkaroon siya ng layo from the x-axis. I hope you guys could imagine this. Lahat dito puro imagination. Nagkaroon na siya ng layo from the x-axis. X and y plane rather. Okay? Yung x and y plane, nagkaroon siya ng layo. Tapos, kung ito-drawing natin siya, isa na siyang cube. Nagre-represent siya ng isang cube. Okay, 3D na to So dapat medyo ang imagination natin maglalaro lang ng konti. Yan, isa na siyang cube. Okay. Yun siya. Therefore, meron siyang layo from the x and y plane. Meron siyang taas from the x, y, z plane. Meron siyang layo from the y and z plane. Saan papasok yung mga 3D angle analysis dyan? Paano? Okay. Kadalasan yan, dahil inusog natin yan papunta dito papalapit sa atin, nagkaroon siya ng z-force. Merong tumulak sa kanya ng z-force. Ito yun. Yung pinakauna kong dinrawing na linya. Susulat ulit natin siya as a pink line. Mali. A pink line from the x and y axis. Kumbaga, nananahimik siya kanina Ito siya kanina, di ba? Yan lang siya. Nananahimik siya, tinulak siya papunta sa atin. So, nagkaroon siya ng z component. Dahil sa z component na yon, isa na siyang 3D vector.
Okay? So, ibig sabihin, kanina, ang meron lang siya, X and Y component. Diba? Ngayon, dahil tinulak siya papunta sa atin, meron na siyang Z component. So, ano ba yung mga mini-measure dyan madalas? Madalas na mini-measure dyan is ano yung resulting force niya. Paano kukunin yun? Basic niyan, dahil meron tayong Y component, meron niyang certain value. Pangalanan nating N, yung Y component niya. Yung X component niya, pangalanan na nating O. Yung Z component niya, papangalanan natin, mali, dapat blue yung ginamit ko. Or light blue. O. Yung Z component niya, papangalanan nating P. Ay, L na lang, L. Kasi pink, di ba? L. O, yan. So, yung L na yan, how to get it will be almost the same as the Pythagorean theorem. L squared plus N squared plus N squared plus O squared equals yung M squared. So, kalimutan na natin yung M kanina. Nagbago na siya, hindi na siya yung M na kilala natin kanina. Ito na yung M ngayon. Ito na siya. Diba? Yan. That's your first equation sa 3D. Ano pa yung mga ina-analyze dyan? Bakit po sa amin si Z is yung vertical, Y yung horizontal, X yung papuntang harap. Interchangeable ba sila? Sige, paano natin gagawin yun? Ganito. Maganda to kung nakakapag-AutoCAD na kayo eh. Pero sige, let's... Wala tayong AutoCAD dito. Wait lang ha. Sige. Malinaw na yan ha. That's how you approach the analysis. Balikan ko yan mamaya. Let's say for example, we have favorite natin na X blue eh. Favorite din natin na Y pula. Op. Tapos pink Z. Mali. Pink is Z. Blue is X. Okay. So lahat yan positive. Okay. So X, Y, Z. Nakawin na natin yung isang X dito. Hindi, babalik natin siya. Yan. Mas palaking pa natin yung board natin. Mas maganda pa sa paint, di ba? Pwede tayong makausog-usog. So, halimbawa, X, Y, Z. Pag yung X inikot natin papunta sa kabila, ano magiging orientation niya? Magiging ganito yan, di ba?
Tapos, pwede rin siyang, yung Z, iusog natin papunta dun sa kanan. In short, pwede siyang maging ganito. Z X and Y. Are we okay with that? Anyone would like to ask paano nangyari yun? Okay. So sa mga orientations, tandaan niyo yung right hand rule. Yan lang yung ibig sabihin yun. As long as ito yung panggagalingan nyo, even if you rotate the orientations, the same pa rin yung kalalabasan niya na notation, kung ano yung positive, ano yung negative. Okay, so that's your 3D familiarization. Anyone would like to ask pa regarding the 3D analysis? None. So, punta tayo sa module. Actually, sa module. Okay. Sa module 2 nyo, yun lang yung pinaka-takeaway doon. You have to be familiar with yan, resultants, x and y components, itong Cartesian vectors, di ba? X, y, z. Ganun din yan. Ayan, yung mga equation yan, yung hinahanap yung ganun na ganun din, cosine angle nung plane na bago nilang kinatatayuan because it's 3D. Pero pinikot-ikot lang yan. It uses the same concept as what we have been discussing nung 2D pa lang siya. Module 1 and 2, that is what is important. Nothing more. Co-plane, co-force system. Okay. Let's go to module 3. Vector cross and dot product. This is intuitive. Okay. Anyone would like to ask something about this? If there's none, pupunta na ako sa module 4. Which I think is more applicable sa engineering mechanics statics. Sir, pwede pong pa-explain ulit po ng cross product na lang. Yung Okay, ano po daanan sa mga natin yun. determinants po. Sige, daanan natin yung cross product before we go to module 4. Buksan ko lang, hindi ko module 4. Kasi module 4 pala, moment of a force na, no? Sige, daanan natin yung module 3. Module 3. Share screen. Isa pa. Malinaw? Sir, yes sir. Okay. Vector cross and dot product. Okay. Yung vector cross and dot product, isa siyang mathematical endeavor sa engineering mechanics na nire-represent yung figure. Halimbawa, you have this vector A and B. Di ba pwede natin kunin yung resultant niyan by analysis? Ano yung intuition natin? Kukunin natin yung X component. Teka, maglalagay ako ng laser. Kukunin ko yung X component nitong A. Di ba? Pag kinuha ko yung X component niyan, okay, pwede ko na yung recta i-add sa B. At dahil minsan meron kang 3D equations na magagamitan mo ng
matrices. Ewan ko kung dumaan na kayo sa advanced mathematics. Okay, sinasabi lang dito na ang dot product, ibig sabihin pag meron kang ganitong notation na nakita sa problem, A, vector dapat yan, B, vector din yan. Pag meron kang ganitong product, sa algebra kasi alam natin yung pag dot multiplication di ba? Pag x, alam natin, hindi na ginagamit kasi ano na yun parang pang elementary siya di ba? Pero dito, sa vector analysis, iba yung ibig sabihin nila. Pag meron ka nakitang ganitong dot, tawag sa kanya dot product. Ibig sabihin nun, ano yung product ng A and B magnitudes lang? Okay? Product ng A and B magnitudes and cosine ng angle between their trails. Expressed in the form of equation, this one. So intuitive lang siya. Rekta, ibig sabihin, pag meron kang A and B, kunin mo lang yung magnitude ng A and B, multiply mo times cosine ng theta nila. Ganun, ganun na siya kasimple. Ibig sabihin regardless kung ano yung, parang kumbaga hindi mo na kinukuha yung yung tawag dito, yung kanilang x and y component. Pero in application, hindi mo siya masyado magagamit actually pag pumunta ka sa structures. Pero pag binigyan ka, kasi part siya ng engineering mechanics statics di ba? You just have to remember, ito lang yung ibig sabihin niya. Wala na iba. Okay? So, yun yung dot product. Cross product. Ayan, you just have to be familiar dyan sa mga laws of operation niya. Ayan. Cross product. Cross product ng dalawang vectors, C. Ibig sabihin, C equals A cross B. Ano yung gusto niya sabihin? Yung magnitude ng C ay product ng A and B tapos sign. Tignan mo, ba't ko pinapaliwanag ng ganito siya? Kasi more of mathematical representation siya. Puntahan natin tong example na to. Determine the components of the force acting parallel and perpendicular to the axis of the pole. Kasi i-represent mo yung pole as a 3D oriented object with respect to ito. Yung haba niya, 4 feet. Yung layo nung, pero naka-incline siya ng 4 feet from the x-axis. Tapos naka-incline siya ng 4 feet from the y-axis. Tapos nakataas siya ng 2 feet from the y-plane. Diba? So, i-represent mo kasi siya ng ganitong format, IJK. Okay? Pag binigyan ka ng ganyan, more of physics siya. Pag binigyan ka ng ganyan, i-represent mo siya as IJK. Babalikan nyo tong practice na to, Cartesian vector form. Kukunin nyo yung unit vector UB. Sobrang lang siya, sobrang puro practice lang siya. 2 plus 6 plus 3 kasi lahat positive. Pagdating dito, balikan natin yung example. Positive sa x, negative yung niyan. Magne-negative yung x niyan. Bakit? Kasi papunta sa kaliwa. Magpa-positive yung y niyan kasi papunta sa y, 'di ba? Ito yung x, ito yung kanan, ito yung kaliwa. Remember, umikot lang siya x, y, z. Tapos yung z niya pataas. So papunta sa z, so positive. Doon lang kayo maglalaro, doon sa I plus j plus k. Yung x niya maging negative, etc., 'di ba? Tapos yung RB, magnitude lang din. So therefore, mare-represent nyo siya ng ganito. Tapos ipoporman nyo rin siya ng ganyan. So basically, puro Cartesian vector form lang siya na kung saan masasagot mo rin siya ng gamit yung analysis kanina sa paint, yung tinuro sa inyo na, at saka yung pinapapractice sa inyo na cosine law, saka yung cosine technique. Except that, pag binigyan kayo ng ganitong notation, gagamitin nyo siya. Itong dot product or cross product. Sige, paano ba yung nakakalito sa inyo dito sa dot product and cross product? Kasi the way I see it,
this will be 10 to 15% use lang talaga pagdating dun sa mas mahalaga na parts ng engineering mechanics, statics, method of joints, sections na nagsa-start sa moments. Sir, question po, sir. Ano Mm-mm. po yung parallel po sa axis? Yung dot product po ba yung cross product? Parallel sa axis. Sorry, hindi ko lang po naintindihan ko. Kasi po kanya po para po sinasabi niyo po, sir, na ano po, na meron pong like yung sa paggamit po na maghanap ng like for example, this component, meron pong vector na ganito, like find the angle po. Perpendicular po, tapos parallel po, dun po sa axis na yan. Dun po sa particular axis na yan, or particular component na vector po na yan. So, ano pong gagamitin po? Like for perpendicular po, cross product po ba? Tapos po for parallel po is dot product? Ganun po ba? Doon sa mga couples. Opo, sir. Okay. Sa couples, allow me to disregard muna yung kung dot product or cross product siya, ha. Babalikan ko yung tanong mo mamaya dun sa sagot. Sige po, sir. Idadaanan natin yung couples and moments. Okay. Pero pagdating sa dot product and cross product lang muna. Anything na you'd like to review pa? Determinants po, yung para po sa cross product talaga, yun po talaga ang ano. Okay. You would need to guys review yung advanced mathematics determinants. Ito yan, may matrix, 'di ba? Ito. Opo, sir. Review Opo, niyo sir. yan kasi i-review niyo yan kasi mathematical yan. Not gonna be more focused sa statics, engineering, mechanics. Nagkaroon ba kayo ng advanced mathematics? Meron na kayo nun? Yes po, sir. Wala pa. Pero Yung subject pinapayawan na? lang po siya sa finals ng DE. Ano na? Ano yun? Nagkaroon na po, sir, last year po, no? Second year po. First sem. Bale, DE, sir, then nung finals nung DE po, in-intro lang yung advanced engineering mathematics. Wala kayo nung advanced mathematics na ang puro ganito lang yun eh. Determinants. Na matrix, sir, hindi po masyadong kasama. Puro Laplace, sir. Okay, sige. Na po. Sige. Ibang magte-take up kasi ng time yun pag dinaanan natin isa-isa to. Okay, so I encourage you guys to just review yung determinants nyo. Kasi pag na-review nyo yung determinants nyo, papansin nyo to, puro notation tsaka arrangements lang yan. Nothing too significant for that one. Except that pag na-recognize nyo, ito dapat cross-product siya, ganito yung forma ng determinants niya. Tapos, tsaka may operate ko competent. Ito, dot product to. Dito ay may matrix. Kailangan ko lang alam yung mga unit vectors tsaka yung Cartesian vector na parang nade-define siya na ganito. IJK over yung parang resultant magnitude. Okay? Punta tayo sa moments. Para mas ma-absorb natin. And probably you will understand yung sinasabi ko na medyo pinakomplicate nun. Okay, malinaw, moment of a force. Yes po. Okay, moment of a force. Dito actually nag-start yung pinaka-konsepto ng engineering mechanics. It doesn't get too shabby or complicated except that with this one, balik tayo sa paint. And then tell me kung mas humirap ba siya or mas dumali. Okay. Malinaw yung paint. Yes. Okay. So meron tayong lever. Meron tayong different points on the lever.
1, 2, 3. Okay. Titignan ko lang, i-review lang tayo ng konsepto. Ito point A, ito point B, ito point C. Tapos may mga puwersa, may mga forces. Sa point A, merong upward force. Lapis na ulit. Upward force. Sa point B, meron ding upward force. Sa point C, merong downward force. Down yan, medyo tabingi lang, pero down yan. Tapos sa gitna ng B and C, meron ding downward force. Tapos, lagyan natin ng magnitude. Lagyan natin siya ng magnitude. Halimbawa, ito 5 pounds. Ito 5 pounds din. Force yan, 5 pound force. Ito 8. 8 din yan. Tapos, lagyan na rin natin sila ng distances. Imagination lang, di ba? So, siguro naman medyo halos magkakaparehas yung mga distances nila. Halimbawa, ito 3 feet. Ito 2 feet. Ito 3 feet din. Merong sinasabi na moment forces. Ano yun? Yung moment forces ay a combination of force and its rotational. Kumbaga, ano yung magiging rotational tendency at a point given a force and a distance. Sample na natin. Babalikan natin yung example 1. Example 2 muna tayo. Isa pang example. Medyo mas basic. Tuloy pa natin. Okay. Ito. Sa point C, merong tinatawag na point of moment. Saan siya nagro-rotate? So, paano natin kukumpitin yung moment sa C? Okay. Ang notation na ganito rin ba yung turo sa inyo? Summation of moments at C equals, okay. The way that we would look at it is, lagi natin, practice lang. Lagi nyo na lang isipin, lahat ng magpo-produce ng clockwise moment sa kanya, positive. Ibig sabihin nun, umpisa natin, paano mangyayari yun? Ano yung mga forces na dumadaan sa point C? Hindi na pwedeng isama yon. Ibig sabihin, yung 5 pounds na to, hindi siya pwede masama sa computation. Okay? Ano yung mga forces na merong perpendicular distance sa point C? Ito, yung isa pang 5 pound na to. Diba? Gaano siya kalayo? 3 feet. So, we will write that as 5 pounds times 3 feet. Pero, positive ba siya or negative? Negative. Bakit siya magne-negative? Paano yung imagination doon? Nasa point C tayo, di ba? Will this force produce a clockwise moment sa C? No. How do we say no? Imagine niyo na lang, ganito yung pinaka-technique dyan. Doon sa mga medyo nalilito doon. Itong point C, yung focus natin, isipin nyo yan yung sun. Tapos itong force, yan yung planeta. Kung itong planeta na to will be rotating around that sun sa ganitong direction, clockwise ba siya or counterclockwise?
'Di ba? Counterclockwise siya. So dahil counterclockwise yung dating nung parang ikot niya sa sun na to, negative siya. Hindi niya masusunod yung ginawa nating rule na lahat ng clockwise positive. Therefore, ang moment sa C will be negative 5 times 3 or pag kinumpute natin, negative 15 pound-foot. Ano ibig sabihin nun? Negative. Ibig sabihin, yung moment na mararamdaman sa C, pag meron kang ganitong forces na nakadrawing, ay 15 pound-foot na paikot. Look at it. Take a look at it. Kung meron kang lever na ganyan, yung lever na yan, okay lang yun. Tignan nyo ha. Kung meron kang lever na ganyan, tapos in-applyan mo ng puwersa na pababa, definitely ang tendency niyan, counterclockwise yung ikot. So, halimbawa, practicein natin. Sir, ang turo po sa amin yata, negative pag clockwise. So, gawin natin. Pag clockwise, negative. Katuwaan lang din. Pag clockwise, negative. So, sa lahat, isa-summation natin. Moment at C. Ganun pa rin, di ba? Makaka-survive lang yung isang 5 pound times 3 foot. Kasi ang rule natin sa moments, lahat ng points na dadaan sa point C or parallel sa point C o kung ano mang axis, hindi pwede, disqualified. So, 5 times 3 feet kasi 3 feet yung layo niya sa point C. Tignan natin ulit, analyze natin. Yung ikot ba niya sa C? If this was a planet and this was its sun, maging clockwise? Hindi, counterclockwise. Therefore, yung mga counterclockwise, sabi natin sa rule na to, negative. Kung negative lahat nung clockwise, ito, positive. 'Di ba? Kaso sinusuway niya rin yun eh. So dahil sinusuway niya yun, okay, negative siya. Sagot natin, negative pa rin yung kalalabasan. Sir, Ulitin what natin, do you mean po by sinusuway? Hindi ko po na-get. Sorry po. Sa yung ito, Opo, yung pangalawa po na sinusuway. okay, sige. Kasi yung rule natin dito kanina, lahat ng moments na magiging clockwise ang dating, positive. So dahil nung sinama natin yung 5 na to, na ang dating naman Okay hindi po. niya masusunod to, negative siya. Sinusuway niya. Tama? Dito muna tayo sa Yes po, unang sir. ginawa natin na example. Sinusuway nung negative 5 na to, yung rule na ginawa natin, yung sinulat natin na notation dito. 'Di ba? Doon ba malinaw Yes tayo? po, sir. Ako. Yes po, sir. So Malinaw. negative siya. Nasa pangalawa. Negative siya doon. So pagdating dito, sabi natin, ito katuwaan lang to, gumawa lang tayo ng bago pang equation. Gusto ko lang ipakita na ang lalabas diyan ganito pa rin talaga. Or ang lalabas diyan na ending, ang ending diyan, actually ang pinakasagot diyan ay ang moment will be 15 pound foot counterclockwise. Yun yung pinakasagot. Kaya ito, negative, ibig sabihin, opposite siya nito. Counterclockwise siya. So katuwaan, paano kung ang turo daw ganito? Summation ng lahat ng moments at a given point, pag clockwise, negative. Okay? So lahat Yes daw po, ng sir. clockwise, lahat daw ng clockwise, negative. Sulat natin. Okay. So ibig sabihin, ito lang makaka-survive ulit, 'di ba? Ito lang. Kasi ganun ulit, applicable pa rin yung rule. Pag dumaan sa point, hindi kasama. Actually, gawin nga natin tong blue. Excuse me.
Siya lang makaka-survive. Yung isa hindi. So, yung 5 foot found mo, sulat mo lang ulit yan. 5 foot, 5 pound times 3 feet. Okay. Magpa-positive ba siya dito sa equation na to o negative? Balikan natin yung rule. Ano yung sabi ng rule? Pag clockwise, negative. Paano pag counterclockwise? Positive. Ito ba, will this produce counterclockwise? Yes po, sir. Yes. So, positive siya. Hindi, mali yung negative ko niya. So, positive siya. Ibig sabihin Yes sa po, sir. sagot, ibig sabihin sa sagot, 15 pound foot, positive. Opposite siya sa gusto nating kalabasan. 'Di ba? Hindi siya nag-negative. Therefore, ang ending niyang storya, ganito pa rin. Okay, gets na po, sir. Ito lang po Lumino kasi ba? ako kasi kanina nakalagay, negative. Mali. Gets na po. Negative, 'di ba? So, lumino tayo Sir. doon. Ito yung pinaka-basic concept ng moment. Balik tayo ngayon dito, doon sa maramihan. Okay? Balik tayo sa maramihan. Ito na yung lumalabas sa mga exams tsaka sa mga quiz. Tsaka pagdating sa aircraft structures. Okay. Halimbawa, gusto nating malaman yung dami nito. Paano kayo tatype to? Sige, tatype ko na lang. Pero sulat ko muna yung una. Or palitin natin ng konti. Yun, kita pa rin ba ng maayos? Ito. Opo, Yes, sir. kita. Okay. So, saan nyo gusto mag-moment? Mag-moment tayo sa ano? Point. Sige, sa C ulit. Favorite natin yung C eh. Moment tayo ng, summation tayo ng moment sa point C. Ano ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito, inahanap natin kung ano yung magiging resulting moment sa point na to. Clockwise ba? Iikot ba siya ng clockwise? Or counterclockwise? So, ganito siya, di ba? Equals. Ano gusto nyong rule? Positive o negative? Yung clockwise. Negative po, sir. Negative. Yun yung turo sa inyo. Yun, wala pa po natuturo sa amin sa module 4. Wala pa. O sige. Sigurado kayo? Sure na Sa sure po, sir. Yung module 3. Kami po. Kami Sa lang po module hindi ko 4. lang po alam kayo. Okay. Sa module 4 nyo kasi, silipin ko Positive yung yung clockwise. Actually, depende. Pero sige. Ang gusto kong mas matutunan nyo, hindi yung kabisaduhin nyo, intindi nyo yung concept eh. Pwede ba tayong magkasundo pag clockwise positive? Go lang po, sir. Okay lang, di ba? Malinaw naman yun, di ba? How about the rest? Okay lang sa inyo? Positive clockwise? Okay lang po. Sige, positive tayo clockwise. Pag positive clockwise, kisa natin yung mga hindi nakasama. Ito, hindi siya pwede. The rest, pwede na, di ba? So, sige. Unahin natin yung isang 8 pounds. Ito yung nasa dulo. Sir, Gaano siya kalayo from clarification point? lang po, sir. Yep. Dahil na-cancel po yung C kasi wala pong distance, di ba po? Tama? Yung 5 pounds na to. Okay po, sir. Thank you po. Kasi dumadaan siya sa sa point na to eh. So, unahin natin tong itong isang 8 pounds. So, at this point yata mas madali na i-type. So, 8 pounds times, gano'n siya kalayo? 3 plus 2 plus 3, 8. Tama? Will it produce positive moment? Sige, mamaya natin lagyan ng ng mga notation. Tapos, may isa pa. 8 times 2 plus 3. 8 pounds times 2 plus 3, 5 feet.
Tapos may isa pa, di ba? 5 pounds times 3 feet. Yan na lahat. Okay. Itong nag-iisang to, yung 8 pounds na to, ito siya. Magpo-produce ba siya ng counterclockwise o clockwise na movement? Isipin ulit natin, ito yung sun. Ito, planeta. Going in that direction, ang ikot niya, clockwise, di ba? So dahil it looks like ang ikot niya clockwise around the sun, positive yan. Next, yung isa pang 8 pound times 5 feet. Ganon din yung ikot niya, di ba? Positive din yan. Next, itong ikot nitong planetang to, or yung force na to around that point. Uy, opposite. So, negative yan. Therefore, ito na equation natin. 64 pound-feet plus 40 pound-feet minus 15 pound-feet. Anong lalabas na sagot? 104 minus 15. 89, di ba? So, positive 89 feet or pound-feet, kung ano mauna. Dahil positive siya, tama yung assumption natin. Yung structure na to, eventually, magtutwist yan clockwise with 89 feet-pound amount of moment. Kapag sa point C tayo nag-hold. Malinaw tayo doon? Anyone would like to ask anything about this moment example? Yan yung pinaka-fundamental basics ng computation ng moment diagram. Okay, if there's none, balikan natin yung mga examples dun sa module 4. Module 4. Ayun nga, yung ano, yan, ganyan na ganyan yung example, di ba? Example 1, gano'n siya kalayo sa point O. Ang assumption niya, ito yung drawing, positive yung clockwise na moment. So 100, magpo-produce yan ng clockwise moment looking at this point, times 2, 200 Newton meters, clockwise. Example, ito, paano to? Sir, nag-iba yung direksyon. Well, as long as alam niyo yung konsepto nung paano siya iikot dun sa point na yon, okay? So, ano yung perpendicular distance niya? 2 meters ba? Hindi, yung 0.75 meters. So, 50 times 0.75. The way this force looks like, clockwise ba yung ipoproduce niya? Kung siya ay isang planeta at yung O yung sun, yes, clockwise. So, positive. So, 50 times 0.75, 37.5 Newton meter na clockwise positive movement. So, example, meron tayong ganitong medyo parang kinomplicate na tawag dito, na structure. So, may pahaba na 4 feet, tapos may inclined bend siya upward by 30 degrees. 2 feet yung length. Okay? Yung haba nito is 2 cosine 30. So, yun lang. Ito yung sinasabi ko sa inyo, mas gagamitin nyo yung trigon ng mga pang-right triangles pagdating sa applied analysis sa mechanics. So, 2 feet cosine 30, lalabas yung distance niyan. Ano yung pinakamalaga? This is already perpendicular to that. 4 plus 2 cosine 30, yun yung distance times 40. Does this look like it's gonna produce a clockwise moment? Yes. So, positive siya. And so on and so forth. Example 2. So, puro ganyan. Try natin yung mga iba examples. Moment of a force, vector formulation, magnitude, it's the same.
Okay, force times distance. Ang lituhan lang dyan sa inyo mga ganito. Example. 'Di ba? Pag binigyan kayo ng ganyang illustration, ang nasa isip nyo dapat, ano yung force na hahalang doon perpendicularly. So, babaliin nyo kaagad itong force F na to into X and Y components. Okay, ano yung layo niya ngayon from point O? Ayun, 3 cosine 30. Ano yung layo niya ngayon? Yung taas niya from point O, yung X component. Tapos titingnan nyo ngayon kung clockwise or counterclockwise. Ganun pa rin yung konsepto. 'Di ba? So that's how moments are computed. Let's choose some examples. Ayun, basically intuitive. Nasigutan nyo na ba ito lahat? Sections? Sir, hindi pwedeng bago tayo magpunta sa module 5, I will give a minute of break muna, tapos send in some questions. Let's take advantage na while we're at this topic. I received one. I'd like to receive a couple more kung meron pang ibang gustong i-clarify. 1 minute. Okay, we're back. It's good you're throwing questions. Number 1. Okay. Ang unit ng force, it's either pound force, Newton, or kilogram. So, halimbawa, ang moment, mahirap pala pag walang whiteboard, no? Okay. Moment is always defined as distance times force. Okay. Yung distance na yan will always be expressed in either, halimbawa, foot, or pwede rin siyang meter, Newton. Or, syempre, pwedeng Newton, meter. Or, mas madalas na sinusulat siya, ganyan. Okay. Say we have this sitting term, 64 pound-foot. Isa na siyang moment, tama? Since isa na siyang moment, hindi na natin siya pwedeng i-add sa isa pang force. For example, 64 pound-foot. Pagka nagdagdag ka ng force sa moment na to, it will not equate. It will not generally add kasi you are adding two different physical quantities. Okay? So, simply put,
ang equivalent force na pwede mag-cancel sa isang moment na acting on an object, halimbawa, sa point C, we were able to compute na ito yung moment total. Ano yung pwedeng mag-cancel sa kanya? Okay? Ano yung pwedeng mag-cancel sa kanya? Counterclockwise siya. Ibig sabihin, alam natin na iikot yung lever na to sa point C. Dahil iikot siya sa point C ng clockwise with 89 feet-pounds of moment, ang pwede lang kumontra sa kanya will be a force that will be able to act pababa para makontra yon. So let's compute for an example. And we will be going therefore to the concept of equilibrium. Halimbawa, ano dapat yung force X na yun? Napagkatuwaan lang natin, nilagay natin siya sa point na to. Point X. How do we solve for that? Us solving for that will be, magmo-moment diagram ulit tayo. So, MC, ano sabi natin? Dapat maging 0. Bakit? Kasi dapat makontra niya yun eh. 'Di ba? So, para maging 0 siya, ano yung X? X times 3 feet. Ano pa yung missing formula? Well, alam na natin lahat yung kanina na pag minument natin, 89 foot-pound. So, magiging dapat siya, ang gusto natin mangyari is, ganun pa rin yung rule natin, positive lahat ng clockwise. So, plus 89 feet-pound or pound-foot. Hindi natin siya pwede i-add kasi unknown yung X, di ba? Therefore, by algebra, lipat natin yung isa sa kabila. So, X is 3 feet X. 89 feet-pound. So, 3 feet times X. Negative yan, di ba? So, ibig sabihin, ba't nag-negative? Mali kasi nilagay natin, dapat to negative eh. So, dapat to pala negative para hindi siya mag-negative pag nilipat sa kabila. So, kapag negative siya, bakit siya mag-negative? Kasi, looking at the orientation, it will not produce clockwise moment na eh. Diba? So, dahil itong X na to pababa at sa point Charlie, counterclockwise yung effect niya, negative siya. So, pag nilipat natin siya sa kabila, positive na. So, therefore, 3 divided by 3, 89 divided by 3, oh, mali. 3 feet, maka-cancel din yan. So, 89 divided by 3, 29.666. Therefore, X becomes 29.66 dire-diretso pounds. Ibig sabihin, itong X na to, kung gusto nyo na mag-zero yung moment, maging stable yan, dapat 29.66 pounds siya. Ngayon, pag inulit nyo yung exercise dito, assuming hindi nyo pa alam 89 feet-pound lahat yung ibang forces, magzi-zero yan. That's the concept of equilibrium. So, if we were to ask, kanina, nung hindi pa natin alam ito, at nakuha natin 89 foot-pound na moment sa C, nung wala pa to, gusto nating i-cancel out. Ano yung force na yon? We have to have this force sa point na to. Of course, pag umusog yung force na yan, umusog pa to dito, syempre, lalaking distance niya, diba? Mag-iiba rin yung pounds na yon. Either mas liliit siya. Okay? That's how you compute for equilibrium. Isa-set nyo siya at 0. Were we able to discuss the query, Richie Tugay? Ay, sir, follow up po. So, kapag may given na force at moment, ang magiging final answer ng sabihin natin summation of forces is yung summation ng force plus yung summation ng moment. Ganun po ba, sir? Ulit. Yung pag-express po ng final answer sa summation ng forces po ba, sir, is
summation of force plus summation of moment. Hindi. Pagka nagsasummation tayo ng force, simply, summation of forces lang yon. Pag Opo, sir. summation of moments talaga siya. Ang final answer mo will be, dapat ito yung units. Distance times force. Okay, Ang malinaw tanong na mo siya. ba, ano? Ano yun? Malinaw na po, sir. Mas malinaw. Ito siya, no? Baka medyo may ma-confuse. Sir, bakit pagdating dito, pound force, nagsasubmission tayo ng moments? Correct. Nagsasubmission tayo ng moments. Pero hindi na natin inaalam kung ano yung moment. Bakit? Zinero natin eh. Dahil zinero natin siya, ginamit natin itong equation na ito as an exercise to find ano yung x, which is force. Pero pag nagsasummation tayo na hindi pa natin alam kung ano yung moment, ending natin, units nung sagot, moment. Mas malinaw siya, Richie? Malinaw na po, sir. Okay, good. I hope to the rest also. Okay, itong concept na to, equilibrium siya. I'm not sure kung nadaanan nyo na siya, pero lalabas yan in your midterm. Yung mga summation of forces dapat maging 0. Summation of moments dapat 0. Bakit? Kaya tayo statics eh. Dapat stable yung structure. So, ang inaalam dyan mga ganyan na, find x. Or minsan, merong x, find kung gaano siya kalayo. Ito yung technique. Isi-zero out nyo kung ano man yung equation. Okay? Next, yung paggamit natin ng mga sine law at cosine law, limited lang sa triangle, hindi right angle. Well, limited siya sa mga triangles na hindi right angle. Tama. Yung mga triangles na may right angle, more on ano siya. Pag gagamitan nyo, yung SOHCAHTOA tsaka Pythagorean theorem. All clear? Sir, pwede po bang balikan yung examples na medyo tabingi yung force at naka-incline din yung perpendicular distance? Okay. Sample. Guys, tanong ko lang, are you using Ferdinand Singer o hindi? Kanya-kanyang module, kanya-kanyang hanap ng reference kayo. Ano ba yung requirement niyo sa school? As for me po, sir, sinerch ko lang po yung nakabigay po dyan na link. Dinownload ko lang. Ito, yung may mga recommended ano dito. Ito. Opo. Okay. Kay Hibier, Okay. yan po, yung engineering mechanics. Yan lang po. Kay Hibler. Okay yan. Ito kay Hibler. Also, if makakascore kayo, ano ba yung nakashare sa akin yung paint? If makakascore kayo, hanapin nyo online. Yan yung hanapin nyo. Tapos, sana, oo. Kasi yung mga examples dyan, mas pinasimple yung approach. Would you agree na medyo mas madali siya kung ganito yung konsepto? Kasi kailangan nyo lang intindihin dyan, actually, na tinuturo ko as I discussed. Ito. Ay yung nag-umpisa tayo kanina na ito lang yung sinagutan natin, di ba? Tapos pinalaki natin siya. Okay, medyo makalat na yung whiteboard. Balikan natin yung blackboard pala. Balikan natin yung module 3. The chat box is still open for questions. Moments na medyo nakatabingi. Example. 3 pala to. 4. Ito.
Medyo madugo lang to, pero sige, subukan natin. Madugo sa paint. Okay. Berazon, okay lang to pag-practice natin? Ito na lang? Or familiar ka na So, dito? yes, sir. Yan na lang po, sir. Wala po talaga kami ng aral sa modules. Okay na to, pag-practice natin. Opo, sir, go lang. Okay, sige, sige. So, sabi dito, determine the moment of the force about point O. Nasaan yung point O? Bilugan natin. Point O, ito. So, ibig sabihin, ito yung force, yung 50 newtons. Ano yung moment na mapoproduce niya? Looking at it, guys. Looking at it, engineering instinct. Send to me your response or understanding. Ano ang mapoproduce niyang moment? Tinitignan nyo pa lang i-check ko yung instincts nyo. Ano mapoproduce niyang moment sa point O? Clockwise or counterclockwise? Clockwise po. Clockwise po, sir. Tama, clockwise, di ba? Parang pinipindot mo lang yung dulo niyan, alam mo kagad na papunta siya clockwise, di ba? Pero isolve natin, ano yung moment ng force? Ano daw yung moment ng force? Okay. So how to do that? Let's figure out muna yung mga distances. I will need your help para mas mabilis. Itong taas nito, gaano kataas to? So paano kunin yun? 200 sin 45, tama? Yes po, sir. Sir, 141.4213562. Sige, dun tayo hanggang sa 4 na decimal. 141 point. 4214 po. Okay, okay na tayo dyan. Thank you for that. Yun yung height niya. Eh, yung layo niya, gawin nating light blue. Cosine yan, di ba? So, 200 cosine 45. 141 din yan. Paki-confirm na lang. 200. Yes po, sir. Same lang po. 141.4214 kasi 45 degrees di ba? So, yeah. Yan yung layo niyan. Okay. So, I think nasolve na natin yung kailangan natin na ng mga distances. Ito pa, himayin natin tong 50 newtons na to. Yung 50 newtons na yan, magiging isa siyang vertical force at horizontal force. So, ang horizontal, ibahin natin yung kulay ng horizontal. Yung horizontal, gawin natin dilaw. Yan. So, yung horizontal, 50 cosine 60. Yung vertical, 50 sine 60. Sa 50 cosine 60, ano lalabas? $25, sir. 25 sharp. Yes po. Okay, thank you. Dun sa vertical niya, square root of 10. okay. Ano decimal kaya ano? 43.013.
Sorry, ano yan? 43.3013. 3013. Okay, okay na tayo dyan. So, solve na natin yung mga kailangan i-solve. Okay. Let's take a look at this. Ito yung point O. Ano yung layo ng point O sa green perpendicularly? Okay? It will be marked as a green thin line. Ano yung layo ng O sa yellow perpendicularly? So it will be marked yellow na vertical. Bakit? Kasi yung dilaw na to, yun yung layo niya perpendicularly, di ba? So kahit iusog mo yan dyan, di ba, yan yung layo niya perpendicularly. Yung green naman, ganun din. Yun yung layo niya dito perpendicularly. Regardless, ang tinitignan natin dito ay yung line of action. Ibig sabihin ng line of action, guys, one way to remember and master your moments will be to think of them as infinite line of action. Infinite yan, no end. Ang nag-act dyan, 25 newtons. Hanggang sa pinakadulo, lagpas ng screen natin, 25 newtons. Same way dito sa vertical na to. Hanggang sa pinakadulo, 43.3013 newtons yan. So ano yung layo niya? Perpendicularly dito. Likewise, again, dun sa dilaw, ano yung layo niya? Perpendicularly dito. So once we got that, dahil kinuha na natin yung distances, let's do our equation. So let's say moment at point O. Gawin natin, roll natin ha, katuwaan lang ulit, tsaka para masanay. Positive lahat ng clockwise. Okay? So equals, ito muna, 25. Will 25 produce a negative or positive? Hindi, di ba? Clockwise, counterclockwise siya. Di ba? Kung titignan natin, ito, kung ito yung sun, yung point O na to, itong force na 25 Newton, planeta siya, revolving around the sun, ang itsura niya, counterclockwise. So dahil counterclockwise siya, negative 25 newtons times the distance. So gaano kataas yun? 141.4214 millimeters. Okay. Kasya pa sa screen. Yata. Okay. Hindi lang makita. Isa pa. Yun. Tapos, yung green naman. Yung green, gaano siya kalayo? I-add lang natin 100 plus 141. So, 241 plus 100 magiging 341.4214. I will really need to get that stylus very soon. So, yung green na to, how does this produce a moment about point O? Ano yung itsura niya? Since i-imagine ulit natin na siya ay isang araw at yung force na to ay planeta na umiikot sa araw na yon, yung araw niya looks like it's going to produce a clockwise revolution around the sun. So, dahil lang usapan natin, clockwise moments are positive, positive siya. So, positive 43.3013. Can anybody compute that? And also check 25. 1.4214.
Tama ba? Tapos, ang units mo, Newton, millimeters. Good. Yun yung sagot mo. Actually, dapat pala lalagay mo pa siya ng direction. Dahil positive siya, nasunod pa rin, nakasurvive siya dun sa positive rule natin ng clockwise. Ito yung sagot. Clear? Clear na po, sir. Okay. So, example, katuwaan pa ulit. Ayos na ba yun, Sir, Berazon? pwede yung tanong. Sige, go. Sir, paano po ulit nakuha yung 341.42? 14. Saan po nakuha yan? Ito. Opo. Okay, sige. So, ano yung distance ng 43.3013 mula doon sa una to? So, sample natin. Ano yung isa pang fundamental technique? Lahat ng forces para makapag-produce ng moment, kailangan isipin mo infinite yan. Cheesy man isipin, 'di ba? Yung moment endless yan. So, ano yung layo niya doon sa point O na yun? Perpendicularly. So, ano layo niya? 100 plus 141.24214. 241.4214 na yun, 'di ba? Plus 100 pa. Okay na, sir. 341.4214. Okay na. So, Pinag-add lang po pala yung... kinainad lang. Kasi ang kailangan natin hanapin yung perpendicular na layo. Okay? Okay po, Berazon, sir. okay tayo sa example na to? Thank you. Okay tayo dito, Berazon? Okay po, sir. Yung Okay lang na, po okay. kasi like, nung nakaslant po, kala ko i-neglect na po yung vertical. Yung Ito pala pa, meron kasama pang dun po. technique to ha. Gusto nyo, sobrang katuwaan. Sige, katuwaan. Example lang. Pero okay Sige na tayo lang po, dito, sir, go Berazon. lang. Opo, sir. Goods na O goods na po. sige, Thank sample, you. katuwaan. Kasi pwede natin hanapin yung distance na ito papunta dun eh. 'Di ba? Rectang ganyan, 'di ba? Kaya ba natin hanapin yun? Actually, hindi eh. Kasi kulang tayo ng data eh, 'di ba? Di natin alam kung Oo eh, 'di ba? Kasi kung 60, magulo siya lalo pag ginano natin. Tama? Galit na sa inyo yung instructor pagka ganun. Pag sobrang kulang tas pinahanap to. Okay? Malabo na yun. Pero kung hindi naman galit na galit sa inyo yung instructor, pinagkakatuwaan lang kayo, ganito gagawin yan. Kasi yan yung example, di ba? So, nag-gets nyo na kung paano i-solve to, ha? Okay na tayo dito. Excuse me, sir. Medyo choppy. Ano yun? What was that? Ano nga yun? Yung 35, 335, sir. Yung 35, 535, 43. 35 doon. Ano po yan? Sir, siguro tinatanong niya, sir, kung paano nakuha yung sagot po na 3,535. Ito. Okay, sige. Nakuha to nung, kasi ang gulo ng sulat ko eh. Pero sige, clear tayo dyan ha. Ito yan. Ito dapat Yan, yan. sir. Ito dapat kasi yan. Hehehe. Okay? Yan. Clear? So, 25 times ito, plus ito lalabas dyan. Klaro? Pag naubusan ako ng papel, ganun din ako magsulat eh. Pero kanina kasi sa screen, di ba? So, ito yan. In proper writing. Clear tayo doon? So, kahit anong pagbalik ko, Sige. Sa calculator, saan yung lumabas?
Was anyone else able to capture yung audio? Or ako yung malabo? Yung line ko. Hello? Medyo choppy po yung kay Sir John Rad. Okay. Nahuli nyo kaya? If you can type it, Jan. Basahin ko sa chat box. Pero to anyone, to everybody else, clear ito. Clear ba yung naging exercise dito? Ganyan lang yung pagkakasulat niya kanina. Actually, dapat ito tanggal to. Yan. Okay. So, ayan, kung kahit anong pang example na ibigay sa inyo, pag finalo niyo yung concept na ganyan, solve kayo dyan. Kasi, ang pinaka malala lang naman dito, matrabaho lang siya pero dapat masosolve niyo siya will be kung ako gagawa nito, dadagdagan ko pa yan dito. 'Di ba? Tapos dadagdagan ko rin dito yan. Tapos dadagdagan ko pa yan dito. Well, ibig sabihin lang nun, as long as you're able to capture yung concept nito, yung ginawang exercise dito, everything else masagutan nyo sa moment. Okay? Sir, may tanong po ako, sir. Kasi Go po, sir, ahead. na in-input ko po yung yung negative 25 tsaka po yung 43 po. Iba po yung lumabas sa calcu ko po. Hindi ko po alam kung mali lang yung na-input ko. Eh, baka ako yung mali na naka-input. Sige, ulitin natin. Kasi on-screen calculator lang ginamit ko. Sige, ulitin natin. So, 25. At saka ayusin na natin, di ba? Sige. So, ulitin natin. Dito, 25 times 1, 41. 0.4214. This will be negative. Tama? Yes po, sir. Yan lang po kasi yung nakalagay kanina na answer. Okay. Sige. Tutungan natin. Thank you for giving attention to that. So, plus, yung kasunod niya, 43.3013 times 341.414. 14,783. Baka yun yung tinatanong kanina ni John, di ba? Yes Okay, po, so, sir. Baka. tama yung concern. So, 9907. Pag pinagdagdag natin sila, Newton meter din yan. 11,248. Tapos positive pa rin siya. Tama ba? Positive pa rin naman, di ba? Oo, mas Yes, malaki yung positive. sir. So, 11,000. 248. 248. 0.4555 po. 45. Wag na kayo, simulan nyo ngayon na wag na kayo nag-o-omit ng ano So, tama yan. 4 decimal places. Na Newton millimeters. So, yan yung sagot. Tapos, positive pa rin siya. Na-survive niya yung rule natin. Ayun, ito nga. Mali, kulang nga yung nasulat ko kanina. So, yan yung sagot. Good? Nabitin pala dun sa kanina na kinompute. Okay. Clear to? Ito example na to. Berazon, good tayo dito. So, any other example ng moment masasagot nyo using this principle. Okay, let's browse more sa module 4. I think yun lang yung mga interesting dyan. Ito, paano mo kukunin to halimbawa? Naka-screen share ba? Okay, naka-screen share naman. Paano mo kukunin to halimbawa? Di ganun din, kunin mo lang kung ano yung angles nito using the slopes. Tapos, hanapin mo ulit yung layo nila sa point O, diba? Ganun din dito.
Let's go to module 5. 1 minute break muna ulit and check ko baka may mga namintisan ako na gusto pang i-clarify ng iba, itanong specifically. Open ko na yung module 5. Para saan yung honesty clause na to? Pinipirmahan nyo rin to? Yes po, sir. Tapos sinasubmit nyo. Parang sinasabi dito na dapat hindi kayo mag-cheat, ganon. Apo. Okay. Sa every activity po ata yun, sir. Pag magpapasa. Laging may ganito. Opo. Okay. May nahuhuli pa ba sa panahon ngayon? Wala naman na, di ba? Di pa naman po ako nakahuli, sir. Mahirap manghuli sa panahon ngayon kasi online di ba? Meron daw yung iba. Paano kaya? Kasi hindi pa face-to-face no? Moment of a couple. Actually, moments lang din to tungkol sa kanina. Pero sige, meron tong kaakibat na mas fundamental, madaling maintindihan for you guys. So, puro couples lang pala. Okay. Sige, I'll give a minute more. Mag-mute muna ako. Questions, clarifications, o specific inquiry dun sa mga technique na na-discuss natin, just send me a chat.
I have seen one question prior to continuing with couples. Paano magagamit yung cross product to find the moment? Okay. So during our time, the cross product and the dot product were not really that emphasized simply because number one, balik tayo sa paint. What we did here was a scalar analysis. So ibig sabihin, dalawang klase yung computation when it comes to engineering mechanics. Scalar tsaka vector analysis. Yung scalar analysis, ito yung tinatawag na classical computation. So it turns out using this equation, using this technique, we're able to find out this answer, kung ano yung moment sa point O. Yung sinasabi ko kanina, however, paano kung in-extend natin tong line na to? Kasi endless nga siya, di ba? Yung line of force, yung 50 newtons. And we simply wanted to find out kung ano yung magiging moment nitong 50. Kasi ngayon, with this example, yung 50 newtons na to, na in-apply dito sa point na to, hinimay natin yung vertical and horizontal components at inanalyze yung mga perpendicular distances nila to get the moment. Ang tawag doon classical. Pero paano kung hindi given itong mga to? Much more so ito. Ang given lang will be in terms of ganito yung itsura. Ayan. Ito yung line of force, 50 newtons, kahit na sobrang haba niya, basta 50 newton of force acts on that line of force. Okay? Tapos meron kang isang R. Yung tinatawag na papasok tayo dun sa vector analysis, yung pinakilala sa inyo in previous modules na dot product, cross product. Okay, that will be useful kung complicated yung examples, yung mga problems. Kasi dito, hindi na natin hinahanap kung ano yung shortest distance will be, which should be yung perpendicular distance sa kanila. Diba? Dito, pwede kang mag-apply ng kahit anong R vector unit kahit saan dun sa line of force, kahit saan siya mapapwesto, para makuha mo pa rin yung same summation of moment about sa point O. How does that happen? Using cross product ng vector. But what we have to keep in mind kapag ganun yung in-apply natin is, number one, kung ganito yung given, you should not use the vector cross product. Kasi pwede na siya, solvable na siya ng classical. And in many other engineering mechanics statics topics, susunod ninyo, mag-analyze kayo ng structures, it may not be applicable na. But for examples like this one, saan ba siya? May maganda akong nakita nga. Wait lang. Okay. Easier shared. Okay. Visible? I hope it is. So, for examples of this one, halimbawa, di ba? At point A, meron tayong force F acting on an object B that is at this moment, instantaneous moment defined as having a distance from point A, producing a moment counterclockwise at point A, na meron kang
r vector na layo dun sa point A. R vector is a vector from point A to any point along the line of action of the force. So ito medyo mas pang-complex siya. Simple two-dimensional problems, scalar quantities, easier. But for more complex problems, cross-product method becomes easier. Kasi yung cross-product method, pwede natin i-calculate yung moment na kinalculate natin kanina kahit na hindi siya perpendicular. Okay? So kahit hindi siya perpendicular, but we have to note that yung quantities nito, yung R, F, and yung M na sagot, vector. So vector notation siya, mag-ijk siya. Okay? Isang example. Okay, nakikita. Isang example. This one. A cable is attached to the top of a pole as shown below. It carries 3,000 pounds tension force. 3 dito So merong X, Y, Z axis. Ando dun yung dulo nung kable. Okay, nakakabit dun sa tuktok ng pole na 15 feet high. 15 feet yung layo nung point na to. Nung hoist point from the base of the pole in negative Z units. 3 feet yung layo niya in positive X units. Merong 3,000 pound na tension. So force yan. Okay? So if it's tension, it's acting away from the body. Number 1, what is the moment vector that this causes about the base of the pole? So tingnan nyo Snip. Okay, so na-snip ko siya. Ano yung moment M down na napoproduce ng force na yon sa base ng pole? Mas lakihan ko pa yung snip ko. What is the moment vector that this causes about the base of the pole? So ito, kailangan makikita natin siya in a way na vector siya. Represented na siya ngayon ng isang, imagine niyo na lang na straight, pwede pala mag-line. Straight line yan, at isa siyang vector. About the base of the pole, ito yung moment natin, moment point ngayon. O. Tawagin natin siyang O. So dahil hindi siya perpendicular, wala tayong sukatan ng kung saan siya magpe-perpendicular. Actually, kung ako yung papasagutin nyo dyan, how would I answer it? Kukunin ko yung kanyang Z force, kukunin ko yung kanyang Y force na ma-eliminate, yung kanyang X force na ma-eliminate. Hindi siya ma-eliminate kasi may layo siya, may taas siya, di ba? So kukunin ko ganyan. Pero paano siya isosolve ng cross product? Ganito siya. Okay, ito yung solution niya. So isa na siyang F vector, 3,000 pounds. Pero yung length ng A to B, kailangan makuha din natin kasi dyan natin kukunin yung slope niya para maging vector siya in IJK notation di ba? So, meron tayong 3 feet na positive X, meron tayong 15 feet na positive Y, meron tayong negative 15, pero 15 pa rin yung magnitude ng Z, yung layo niya from the Z, in terms of Z. Okay? Paano nakuha yung 21.4? Pythagorean theorem in 3D.
15 squared plus 3 squared plus 15 squared square root nun. Okay, yun yung length ng A to B. Yung R natin will be any point. Okay, it will be any point from this origin up to that line of force sa F. So dahil yun na yung kanyang na-measure at yan ay hindi perpendicular, kasi kung perpendicular yan, dapat nakaslant yan, diba? So, in notation form, 0, kasi ito yung point niya, diba? 0, 15, 0, yun yung our vector notation. Yung f of x, f of y, f of z, sabihin yung forces based doon sa vector na 3,000, kukunin din. So ito yung mga x, y, z components. Isusulat mo ngayon siya as vector notation. Tapos, i-cross product mo siya. I-matricize mo siya. Okay? Pag minultiply mo siya ngayon, for 20.08, okay? Maging negative 31,506.3. Naka-shortened yan, pero yung ano yan, yung naka-matrix na determinant, yan yung sagot. But in terms of how we solved it earlier, we will still go back to getting yung f of z niya, f of x, f of y. And we will arrive at the same answer. So in short, I may not have the best memory as of yet to now and the time to discuss yung cross product and determinant solution using advanced mathematics. But yeah, for these types of cases na hindi mo siya masosolve, actually ito solvable pala using classical analysis na diniscuss natin kanina, mas favorable yung cross product solution or yung cross product method. Yung ganyan. But I do not encourage you guys to use it kasi you may also complicate it if hindi nyo gamay yung yung advanced mathematics no, sa determinants. I will still encourage you to use the method na ginamit natin kanina, yung perpendicular distances. Going to moments of couples. Let me just open one of my reliable
So an example would be for a couple, there are two forces. D yung moment arm nila. Ibig sabihin, they have a perpendicular distance between them and they act in different directions. Ibig sabihin nun, pag meron couple, merong dalawang forces na nagpo-produce ng moment na kung wala yung isa, yun yung moment. Pero even if pareha sila ng amount at pareha silang clockwise yung magiging moment, hindi mo na sila kailangan ipag-add. Effect is unchanged. Therefore, meron lang isang moment na gagana dito. Example. This one. Ito. 3-step pulley. So, meron kang pulley, meron kang different discs, different diameters, okay, concentric, 3 steps. Makikita mo kagad dyan yung mga moments. 40, 40, 30, 30, 60, 60. Mga distances nila by diameter, di ba? 8, 12, 16. Ano ngayon yung magiging moment dun sa overall system? So that is what the question is asking. Ano yung magiging moment niya? Pag sinulat natin yan isa-isa, katulad ng computation kanina, it will help. Pero pagka may couples, ang gustong ituro niyan would be you just multiply yung force times the distance. Yung distance ng force na to, halimbawa, 40 pound. Ano yung couple niya? May 40 pound din po, sir. Same force amount. Oh, ano yung layo nila? 16 inches po, sir. So 40 times 16, yun yung moment. Ang assumption dito at point R is counterclockwise positive. So counterclockwise positive. Counterclockwise yung mapoproduce nito, therefore positive siya. 40 times 16, positive. Yung 30, clockwise siya. So negative. Pero anong layo ng 30? Doon sa kabilang 30? 12. So you just simply multiply 30 times 12. Negative, di ba? Yung 60, counterclockwise, so positive. 60 times 8, positive. So, ang overall moment dyan, 760 pound-inches counterclockwise. Solving for equivalent couple acting in the middle pulley. Determine the forces acting at the rim of the middle pulley that are required to balance the given system. So, halimbawa, kasi meron kang 760 pound-inches na counterclockwise moment. Kasi ibig sabihin, pag pinagsama-sama mo lahat ng forces na to, in-analyze mo lang in a way na kinopol mo na lang yung solution kasi nga ito yung concept ng couple, hindi mo na kailangan gawin yung ginawa natin kanina, iisa-isahin mo pa yung forces, di ba? Kasi kung iisa-isahin mo yan, 40 times, kasi 16 yung diameter times, magkano pa dyan, di ba? 40 times 8. Tapos yung isa, ganun din, 40 times 8. Ganito lang ginawa niya. Gustong alamin kung ano yung dapat na equivalent couple acting in the middle pulley. So, nasan yung middle pulley? Ito. Yung 12-inch diameter na rim. Ano dapat yung mag-act doon para mabalanse? So, dapat may bago kang ilalagay na force na couple. Kung clockwise yun, ay counterclockwise yung pinaka-resulta ng overall system nito. Dapat clockwise, di ba? So, para maging clockwise yun, equivalent mo lang sila. 12F. Kung ano man yung magiging force ng F na yun. Kasi 12 yun eh. Yung distance nung rim to rim, nung 12-inch na rim. Cancel out, cancel out. So, ibig sabihin, ang gusto sabihin nito, para ma-zero out mo yung rotation ng nitong buong sistema na to, dapat maglagay ka pa dito sa 12-inch rim na to ng 63.3 pounds na force. Pabaliktad. Kung counterclockwise, dapat clockwise. Dapat madagdagan pa. Yun yung pinaka-konsepto ng couple. And how that is used in several questions and problems will be like this.
Ang assumption ng libro na to, ang counterclockwise, positive eh. So, halimbawa, ito. Bago i-show yung solution. Kanina, ito yan, di ba? Determine the resultant moment about point A of the system of forces. Nung hindi pa ako nag-aaral, nagbabasa masyado, hindi ko naintindihan yung couples back in the day. Inisa-isa ko tuloy yan. 100, binasag ko yan kung anong horizontal and vertical component. Ito, okay na ako dito kasi may distance ito. Each square is 1 feet. So, 80 times 1. 80 times 1, 2, 3. Opposite, di ba? Ito, binasag ko rin to. Binasag ko rin to. Binasag ko rin to. So, napahaba ako. But after using the concept of couples, ito na lang yung babasagin mo. Yung 100 pounds na going upper left, tsaka yung 200 pounds na going lower right. Tapos ito, dahil couple sila, you just assume ano yung ipoproduce nilang moment sa system. So, 80 times 2. Dahil clockwise yung ipoproduce nilang moment, negative. Kasi yung libro na to, ang ina-assume lagi pag nag-summation ng moment, ang rule niya, positive pagka counterclockwise. So, ito, counterclockwise, 100 times square root of 2. Kasi yun yung distance ng dalawa, positive. Tapos all the rest, kung ano man yung pagkakabasag lang dun sa vertical and horizontal components. And once you're able to get that, balik lang ulit dun sa dating tawag dun, technique. Summation ng mga moment, forces times distance from A, regardless if they are horizontal or vertical, except that makikita nyo dito, yung force Q in vertical component, mawawala siya. Kasi it's acting at point A. Yan yung pinaka-rule ng moment. Pag nag-act doon sa point or dumadaan yung line of force niya sa point, eliminated siya. Hindi siya makapag-produce ng moment. Okay, that clear? What else is in your module? Sa module 5? Sige, I'm open for questions na. Ano yung mga inaalala nyo pa for the upcoming prelim exams when it comes to engineering mechanics statics? Anyone? Okay, why this will be important? Moment couples. Pagdating, after nyo na moment couples in midterms, you will go to these kinds of questions. You will go to these kinds of questions. Okay, this will be point A. Tapos merong mga hinge. Makikita niyo yan sa mga libro eh. You will be analyzing structures instead of yung mga, tawag dito, yung mga iba-ibang mga example na may mga bend, torques na 3D, because this will develop your understanding of hinge structures closely sa mga aircraft structures, sa wings,
sa sparse, etc. Pinapa-compute dyan, madalas, given lang yung mga distances. Okay? Tapos, lalagyan kayo ng puwersa dito. Force acting on this one. Automatic magkakaroon niya ng, sige mamaya, tas force acting on this one, etc. Tapos ito, meron namang mga ano yan, may mga value yan. Ito, may mga value yan, may distances yan, may mga angles. Yung mga angles, mabibigyan kayo ng ganun na questions. May given yan, na magsosolve pa rin kayo ng mga angles and length. Pero ang pinakamahalaga dyan, yung mga angles nito, etc. Why? Because yung midterm nyo, just an advancer, will be related to analyzing ano yung magiging forces sa mga structural parts na to. Sa mga structural parts na to. Ano yung mararamdaman nilang stress? Actually, yung stress sa engineering, strength of materials pa. Ano yung mararamdaman nilang load? Compression, tension. But before you do that, yun yung importance nung summation, yung mga solution na ginagawa computation natin kanina, summation of forces, moment summation, pati yung mga getting really comfortable dun sa mga distances na to. Magkakaroon pa yan ng mga reaction sa points. So basically, yung structure na yan, theoretically, will be much more complicated compared to the ones na in-analyze natin kanina. Pero yung in-analyze natin kanina ng mga examples dun sa basic moment computation, summation, tsaka yung mga trigonometric angular determination will be very useful. So I hope you keep on familiarizing with that and exercising. I-endorse ko yung mathalino.com. Maraming mga good examples doon. Tsaka yung Prentice Hall. Tapos yung kay Ferdinand Singer na libro. We will be ending by 5 p.m. But in any case, I think I have discussed most of the relevant parts that we need to understand. This one is also applicable dun sa couple na ni-discuss kanina, di ba? Panay distances talaga sa engineering mechanics statics, distances and forces, and knowing yung mga directions and angular effects dun sa horizontal and vertical components. But once you're done through with all of these techniques, yan yung i-apply nyo sa midterms and finals, analysis of structures. Ayan, pinapakilala na pala dito, di ba? Puro practice lang yan. I would believe kung yung basic kanina ng lever na ay na-appreciate naman natin, you will be able to apply it to similar problems like this one. Basic din naman, matrabaho lang. Kasi maraming pinahanap pa bago mo computean in that essence. Anyone would like to ask any question or missed points with regards to your review? So as we further skim your module 5, actually yung mga ganitong example, lumabas to sa board exam namin. Siyempre, iba lang yung given, di ba? Pero ganito yung example. Merong isang question doon out of 50. Ganito yung example. So medyo irarattle ka niya na ganito lang pala kasimple yung mga tanong. Hihimayin mo lang yan eh. Ito for sure, vertical and horizontal component yung 8 kilonewtons. Kunin mo sa point O, kung ano yung magiging resulting moment. Tapos lahat yan magkakaroon ng horizontal or itong 15 kilonewton meters magkakaroon yan ng vertical force, di ba? Para maging 15 yan. So for sure, 5 kilonewtons yan acting at that point kasi 1.5 plus 1.53 divided by 15, 5. So yung mga ganun na intuition, yan yung mga mahalaga na focusan nyo.
Ito, practicein nyo itong example na to and find other examples on the internet. This one also. May example naman, may solution naman pala. So yeah, the module is good. Mas maganda kung more examples pa. Go online, scourge examples from the internet dun sa mga nasabi kong references. Yun na, we've reached the end. Ito, mukha lang matrabaho to pero ang dami lang nung given. 5 separate force couple systems act at the corners. Termination these systems equivalent to a force F10I. And the couple moment mg located at the origin. This one is also a good example. That one too. Tedious lang yan. This one too. Yeah, I look forward na ma-review kayo dun sa next na analysis of structures. But for what we have reviewed so far, since we started nung 1, yung comprehension ng 3D, yung pagiging familiar sa kung ano yung gagamitin na formula, actually, sobrang simple lang niya. Kailangan lang na-visualize mo siya, parang yung sa paint kanina. Tapos yung pag-understand lang ng pagkuha ng moments, that will be all necessary so far as I see sa module nyo. So, I hope I haven't missed any or so far have provided yung fundamentals lang. Anyone would like to ask anything else? Probably this could be an example session. But since if kami yung magde-design nito sa Elite, before I reintroduce Elite again ulit, I will be choosing this could be covered in a 2-hour session with better equipped platform and screen na makita nyo na mas maayos yung computation step by step, so that you are able to practice na rin with us. So with Elite Aviation Training Services, I think I can add this one, knowing na marami pa tayo palang gray areas. Same with the questions asked earlier. Na I hope I was able to make simpler. This is a good program, by the way. Whoever developed this, sa Aero 80 ito, Marit? Yes, This is a good program na sana ma-continue nyo. But nonetheless, we will having almost the same kind of program, but with a more structured approach, and mas live yung computation natin, wherein you could ask questions na hindi nyo pa siya nakikita sa libro. So, yung kanina sa paint ko, sana medyo nakita naman natin na mayos, pero pagpasensya nyo lang, medyo balok-baloktot na I'm using a touchpad. But that will be almost entirely a similar approach that we will do with Elite Aviation Training Services, yung Aero lecture and tutorial sessions. So I will be teaming up with other top-notchers dun sa grupo from Elite, and we will be discussing yung mga ganitong topics. So whether tapos niyo na siyang subject, whether iti-take up nyo pa lang siya or tinitake up nyo siya, you and the other Aero students from also other schools will be invited, and for a small amount, you could enjoy yung parang may tutor kayo. I'm not sure if lahat naman naka-encounter or may kakilala na nung bata may tutor, di ba? After schools, merong tumutulong gumawa ng homework. Sa Elite, hindi naman namin kayo tutulungan gumawa ng homework or modules, pero parang may extra classes kayo to augment your understanding on how things should be easier, could be easier, and be solved simpler in terms of
kung anong subject at equations yung ginagamit natin. Yung package offering and program prices, we are working on it. Today is a Saturday, probably within the coming week. So after nyo siguro mag-exam, meron na tayo nun, and the list of subjects. I'm still collecting kung ano yung mga gandang subject and topics. For example, with this, engineering statics, mechanics. For sure, yung ibang students din from other schools are having a hard time understanding yung konsepto ng moment, kung gano'n lang kasimple pala yung pag-interpret ng orientation, whether clockwise or counterclockwise, kung kailan magpo-positive, negative, yung computation. Simple lang yan, halos sobrang haba lang. I would have solved better longer kanina kung may mas madaling nagagamit na platform. But with Elite, we will get that soon, yung stylus, so that on screen, parang kaharap nyo lang kami, or mismo parang magkatabi lang tayo pag nagsosolve, and we could encourage you to solve as well. So, ayun, ang nakita ko, example na to. Introduction to Engineering Mechanics Statics. Ang next dito should be resultant of forces, equilibrium. Wala pa yung equilibrium, no? So, yung kanina, lahat yun is zero nyo, and you will be looking for unknowns. After na equilibrium, analysis of structures. You'll be asked to find ano yung nararamdaman ng structure na to, whether tension, compression, merong tatlong method. Joints, method of sections, method of members, lahat yun. So that will be under engineering statics. More so, kung paano natin discuss yung ngayon, meron ding thermodynamics. I think medyo naging challenging din yun sa karamihan kasi challenging talaga ituring yung thermodynamics. So, mas lalo pag iintindihin mo siya at pag pinapadali yung mahihirap na computation. So I hope if someone here was not able to attend last time session, you could go to your Facebook accounts like Elite Aviation Training Services. I am one of the co-founders of the group there. We are to provide a 2022 board exam review. It's in the works, yung program, but we also discovered just recently yung need and program na makakatulong din sa academe. Kahit hindi pa graduate, we could provide yung lectures at a reasonable, affordable cost. So please like our page, stand by for some announcements, and minsan nagbibigay kami ng mga trivia doon and aeronautical engineering theories. The group is founded by high caliber individuals, not just me, mga boss ko rin yung iba, senior pa sa akin. Some are alumni of PhilSCA, na mas matanda pa sa akin. Some of alumni are of PATS. And ang common denominator would be lahat kami nasa management position sa industry. But lahat kami, even before we got into the industry, had the same level of great love for the academe. So, sa ngayon siguro, kahit matanong kami dyan sa basic concepts, we still are very much able to explain. And ang technique namin, what's unique about us is we want to make it sound easier and look easier so that you guys could study back on your own after a couple of hours or 3 ng discussion. With how I presented things so much naman, we were just having a casual review and chat dun sa modules nyo. I hope we could delve into it more better in the future with Elite. And I would like to thank you, tsaka yung Aero 80 organization nyo, for doing this kind of program. Continue it every weekend, and then I hope to get your participation also pagka nag-open tayo sa Elite. I'll be muting my mic for a couple of minutes. Still open for some queries or clarifications.